Kumusta na nga pala si Marimar? Nagre-rebelde na yata siya, Padre. Ayaw na niyang maligo, ni ayaw niyang magpalit ng damit. Maghapon siyang nasa labas kasama si Pulgoso. Ayaw niyang magpasama. Aalis siya! Aalis siya! Marimar! Ano na naman problema? Ano ba yun, Marimar? Aalis na siya dito. Aalis na siya dito, dito sa lugar natin. Gusto ko alam mamatay, Padre. Pero sabi mo, ayaw mo na siyang makita kahit kailan, hindi ba? Hindi po totoo yun, Padre Porres. Aalis siya. Parang katapusan na rin ang mundo ko ang araw ng pag-alis niya sa lugar na ito. Padre Porres, huwag niyo siyang payagan, Padre. Tigilan mo po ang asawa kong umalis dito sa bayan natin, Padre. Di ko dapat sinabing aalis ako. Nagkamali ako. Pero kailangan ko pa rin umalis dito. Dapat matanggap niyang hindi na niya ako makikita. Nagmamadali ka ba talaga o ano? Pare, sa wakas natagpuan din kita. Arturo, doon ka na magparada ng kotse. Sige. Nakakagulat ka naman. Anong ginagawa mo dito sa bayan namin? Ikaw talaga ang pinuntahan ko dito. Tagal nating hindi nakita. Naaalala ko na kapag wala kang pera, nandito ka sa asyenda kaya dito ako nagpunta. Nabalita mo palang wala na ako ngayong pera. Pare, magkakaroon ka na ng pera. Yun ang dahilan kung bakit kita pinuntahan. Anong ibig mo sabihin? Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Kailangan ng mga bagong player para sa football team na maitatatag namin. Naisip kita. Kaya nandito ako para makasama kitang bumalik sa Mexico. Saan ba tayo pwede mag-usap na maayos? Doon na lang tayo sa coffee shop. Ayos lang. Okay, let's go. Kung gusto niya na ditong umalis, walang makakapigil sa kanya para gawin yun. Kapalaran mo na siguro yan, iha. Malaki rin ang naging paghihirap doon ng iyong ina. Dahil sa pag-ibig. Bakit kasi hindi pa niya ako sinama sa langit? Sinabi ko nang huwag ka na magsalita ng ganyan. Kasalanan mo rin kung bakit nangyayari yan. Sa tingin mo ba natutuwa ang asawa mo sa mga nakikita niya? At dyan sa naging itsura mo ngayon? Pero Padre, hindi naman niya ako mahal. Kaya bakit kailangan magpalit ako ng bestida at magsapatos? Meron ka na nga kasing asawa. Tignan mo sarili mo. Maligo ka na, Marimar, at magsuot ka na ng malinis na bestida. Magsuklay ka ng buhok mo at maglagay ka ng bulaklak sa tenga mo. Kesa naman magmukmok ka, iha. Kumanta ka lagi para hindi ka na umiyak. Hindi namin gustong makita ka nahihirapan. Pero Padre Porres, saan naman ako huhugot ng saya kung itong puso ko punong-puno ng kalungkutan? Kung saan yun nakukuha ng iba, kailangan mo yun, Marimar. Para yung mga nandun sa asyenda hindi makita ang paghihirap mo. Ipakita mo sa kanilang hindi mahalaga para sa iyong lalaking yun, na masaya ka kahit nandun siya at kahit wala. Ay, Padre, sana nga magawa ko yan. Isipin mo lang palagi na mas mahalaga ka sa mga yun. Kasi busilak ang puso mo, iha. Napakabuti ng puso mo. Pero ang mga yun ay... Pero Padre, alam niyo, ayoko makipaglukuhan. Paano ko mahihigitan ang mga tulad nilang hawak ang lahat? Iisa lang akong basura sa kanila, Padre Porres. Isa akong basura. Naghihintay na yung coach ng team para sa contract mo. Hindi ka kilala ng coach na yon, pero pinakilala na kita. At nakumbinsi ko siyang magaling ka nga talaga. Pero bakit nakipag-usap ka na sa kanya nang hindi ka muna nagtatanong sa akin? Alam kong gusto mo, pare. Sabihin mo nga sa akin, sasama ka ba o mas gusto mong mabulok ka na lang? Ay, kung alam mo lang ang katangahang ginawa ko. Dito? Dito sa probinsyang to? Oo, Arturo. Ginawa ko dito ang pinakamalaking kalokohan sa buhay ko. Pakikinggan mo ba ako, Marimar? Tama ang sinasabi ni Padre sa iyo, iha. Kung yung asawa mo gustong umalis, kasi di ka na niya mahal. At ayaw ka rin tanggapin ang pamilya niya. Kalimutan mo na nga ang mga yon ng habang buhay. Oo, iha, tama. Para sa akin, kapag kinasal na ang isang babae, magsasama sila ng asawa niya sa hirap o sa ginhawa. Pero sa mga gaya nila, ginawa nilang miserable ang iyong buhay. Sundin mo ang payo ko, Marimar.
Magbago ka na. Iisipin nilang lahat na naging miserable na ang buhay mo ngayon. Huwag mo silang bibigyan ng pagkakataon, iha, kahit nahihirapan ka. Huwag mo yung ipapakita sa iba. Tama po kayo, Padre. Mamaya maliligo ako na mabuti. Magsusuklay. Isusuot ko ang magandang damit ko at sapatos. Hindi na nila ako makikitang gusgusin at pangit. Mabuti kung ganon, Marimar. Apo ko, ito na ang sapatos mo. Saka damit mo. Dala mo ito galing sa kanila. At saka malinis na ito. Oh, paano? Mag-iigim na ako ng 2 balde para sa'yo. Para makaligo ka na, iha. Mas lalo kang magiging masaya, iha. Pag pinakita mong hindi ka talunan. Masakit po, pero hindi nila yun makikita. Pasensya na, iha, pero mas mabuti kung walang ibang makakaalam. Hindi nila malalaman, Padre Pores. Paglakad ko sa labas, lulunukin ko ang lahat ng lungkot ko. At mga luha. Teka, may iba ako. Ano nga pala ang plano mong gawin sa kanya? Kung ikaw sa lugar ko, ano, i-divorce ko siya. I-divorce ko? Punta ako sa asyenda mismo bukas at kukunin ko yung kabayo na yun. Lagot na. Baka mapahamak lang siya. Tignan na lang natin kung ano ang sasabihin ni Serio. Hindi ka makakasama sa amin kasi ninakaw yung kabayo mo at nagkataon na yung sayo pang kinuha. Kawawa ka naman. Tama ka, kaya huwag mo akong pagtawanan. Inireport na ni Papa ang pagnanakaw. Sino kaya ang gagawa nun? Kaya naman pala kumakahol ng mga aso kagabi.